Dito naman kami ngayon sa sa practical shooting ng Paxhol Kapads. Ayan. Dito yung mga veterans, oh. Ayan to. Kung yan na sir, kung ano yung mga titirahin, susundan lang kita para ma-videoan. Paano sir? Tatayo lang naman ito eh. Hindi, yan yung mga titirahin dyan. Bali ito sir, ang tama nito. Pag tinamaan to, babagsak yung ganyan. Yan, isang beses ang titirahin. Ito, double tap. Double tap yan. Okay. Dalawang tama to. Tsaka lang siya babak. Hindi siya Hindi siya babagsak, babagsak. pero minsan Natunog to. dalawang tunog. Pag, maririnig mo yun. Okay, sir. Two hits mo na, lipat ka rito. Okay. Tapos, ito rin, yung kabila. Again, double tap. Okay, double tap. Kasi ito rin, babagsak. Okay. Tapos yung isa. Ito rin. Okay, oh. Yun. Yun. So, Tayo, yun guys. huwag muna natin saling dalawa ron. Kasi Yan. load ka ng Yan. So, ito si Tropa. Lang naman sir. Oh, ito si Tropa, magte-testing. Align lang. Oo. Ang titingnan mo, ito, nakatapat na ito dun sa side. Tapos saka mo ipapantay. Ito, blurred lang. Huwag ka magsasite na dito. Tapos ito, mali yun. Okay. Ito, Okay. titigan mo. Tatapat mo doon. Saka mo to. Kung tayo maniwala sa katabi natin nung naghahawak Wala pang magasin yan, sir, ha? nating Turo ko muna yung ano. yun ang safety. Okay. So usually, hindi. Tapos next sir. Gusto mong bilit talaga. Ay, hindi. Ito pala sila sa kabila. Yung stance mo, sider, open na ganun, or ganun. Kung saan Yan ka guys, so meron na kasi komportable, rito ano eh. tapos, May medyo practical na rito sa Paxhol. So site na pinaglaruan namin. pantay. Kaya ayan, nitesting namin. Nagpapaturo kami kung paano yung tamang procedure kapag puputok ka dito. Adjust mo lang. Bali yung site na ito, pantay dito sir. Pantay sila na ito. Ito, igigit na mo dito. Pero Tapos pantay pantay. sila. Teka, sir, ha? Para kang nanggaling sa, kunyari may holster ka. Pag inabot sa'yo, hawak mo. Ito. Ganito ka lang muna. Tapos pag sinabi kong go, saan mo ilulog. Huwag kang mayang ipalo. Tapos okay? Kung hawak siya. Kasi, pag ano mo, diretso niya. Hindi yung ang hawak mo, ganyan. Maano ka pa eh. Oo. Sir. Yun, oh. Nice. Galing. Unload. Unload. Tamit daw. Tapos, Sir, ma'am, pagka ganito, double ano nga, double tap. Pero pag bilog, single lang bala. Next time, mag-hit na tayo sa range. Marami-rami na rin. Make ready. Pag-balik nyo, dala na kayo naman sa radyo nyo, ha? Mga eye protection nyo. Are you ready? Ayaw po sir. Stand by. Wala, ano tayo pa na. Kawal tayo ng gun safety muna bago. Nice! Hit. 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 Sige, may laglag magazine mo. Tapos may isang magazine ka pa. Isang magazine pa. Dalawang oras, isang oras lang. Okay na. Sige ito. Parang ang sarap bumili na ng pistol ah. Parang ano. Ano na lang, konting Mabenta ko yung rifle ko, magpipistol na lang ako. Hit. Parang mas masaya ito akin. Hit. Ang tawag na si Commander. Nice, nice. Ang galing. Unload. tumutunog ng lahat. Kanina, lahat. Sa 10 ba? Low, condition 3. No? No loaded. And no chamber load, no insert magazine. Okay.
Are you ready? Stand by. Hit.